Ano ang lion mentality? The greatest fear in the world is the opinion of others. And the moment you are unafraid of the crowd, you are no longer a sheep. You become a lion. A great roar arises in your heart, the roar of freedom. Sa motivational video natin ngayon, ay aalamin natin kung ano nga ba ang lion mentality at kung paano ba ito makakatulong upang maging successful tayo sa lahat ng aspeto sa buhay. So stay tuned hanggang sa dulo ng ating video para malaman ang iba't ibang lion traits o lion characteristics and lion mentality na makakatulong sa atin para magkaroon ng totoong freedom. Ayon sa mga eksperto, ang isang sheep ay walang totoong freedom. They live in fear and uncertainty every day. Hindi rin nila kayang ipagtanggol ang kanilang mga sarili kapag may kalaban na umatake. A sheep can never lead dahil takot ito sa maraming bagay at palagi rin itong hindi sigurado sa kung ano ang gagawin araw-araw. On the other hand, a lion never follows. It has complete control over his or her life. The lion does not accept scraps and does not get told what to do or where to go dahil alam nito kung ano ang ginagawa niya araw-araw. Ang isang lion ay hindi rin natatakot sa kahit na anong hayop sa kagubatan kahit pa mag-isa lang itong naglalakad kung kaya't mahirap talagang matalo dahil bukod sa malakas ito, hindi rin ito basta-bastang sumusuko. A lion is called the king of the jungle. Pero ayon sa mga eksperto, hindi raw umano dahil ito ang pinakamalaking hayop sa kagubatan at hindi rin dahil ito ang pinakamabilis sa lahat. In fact, may mga hayop pa na mas malakas, mas malaki at mas mabilis kaysa sa isang lion. Pero tinawag itong king of the jungle because of its mentality. So ano nga ba ang mentality ng isang lion? Number 1. Certainty. A lion goes 100%. There is nothing half-hearted about a lion. Kapag sumugod ito, ay hindi ito nagdadalawang isip dahil alam niyang kaya niya. A lion is certain in everything that he or she is doing. Ganito ang isang mentality ng lion kung kaya't palagi talaga itong nananalo sa lahat ng laban. In application sa buhay natin ngayon, kapag certain ka sa lahat ng ginagawa mo o sigurado ka sa mga desisyon mo sa buhay at may tiwala ka sa iyong sarili, ay mas magiging mataas ang chance mo na magtagumpay sa kahit na anong laban. Kailangan mong maniwala sa iyong sarili na kaya mo ang kahit na anong pagsubok ng buhay at kaya mong ipanalo ang kahit na anong darating na laban. Who could you become if there was no doubt in you? Kagaya na lamang ng isang lion na humaharap sa isang hayop na mas malaki pa sa kanya. Naniniwala ito na kaya niya kung kaya't nananalo talaga siya sa laban. You need to trust your abilities. Kahit na ano pa man ang dumating na pagsubok sa buhay, o kahit na ano pa mang laban ang haharapin mo in the future, you need to be certain about yourself at maniwala ka sa kakayahan mo. Kapag meron kang ganitong mentality, kahit gaano pa man kalaki ang problema mo o ang mga pagsubok na pagdadaanan mo para marating ang success, makakaya mo dahil certain ka at naniniwala kang kaya mo. Only you know what is best for you in your life, so you need to believe in yourself. Have the mentality of a lion. Number 2. Fearless courage. Bravery is a key trait of a lion. It is a lion attitude. Ang isang lion ay kailanman hindi marunong sumurrender kahit pa nahihirapan na ito. Hindi ito hihiga na lamang at mamamatay sa laban. Hanggat kaya pa niyang lumaban ay lalaban ito kahit pa ilang hyenas ang kalaban niya. The fight is never over until it's over. In application sa buhay mo, maaring ikaw ay humaharap ngayon sa napakaraming pagsubok ng buhay. Maraming bayarin, hindi alam kung saan hahanap ng pera, pagkain, trabaho, negosyo, o kahit na ano pa man yan. Pero kapag meron kang isang fearless courage, ay hindi ka basta-basta na lamang susuko sa laban. Be fearless in going after what you really want in life. Sa buhay, marami talaga tayong pagdadaan ng pagsubok at hirap na minsan masasabi natin na suko na tayo. Pero ang pagsuko ay hindi isang paraan para maabot mo ang mga pangarap mo. Kung pagod ka na sa kakatry mo ng try, pero wala namang nangyayari, ay siguro dapat mo pang doblehin ang ginagawa mo. Keep fighting for your goals despite na napakaraming problema o pagsubok ng buhay. Be a lion. Do not surrender dahil balang araw makakamit mo rin ang tagumpay. There are no guarantees for success, but there is always a possibility and a chance. Number 3. Protective. The lion is protective of everything they value. The family, the pack, at maging ang kanilang hapunan ay hindi rin pwedeng agawin ng iba. Kapag sinubukan mong saktan ang isa sa mga pamilya nito o kaya naman ay kunin kung ano ang meron siya, maghanda ka na lang sa isang matinding away. Ikaw, what do you need to protect? What are you willing to fight for in your life? What keeps you going?
And what is your purpose? Kapag alam mo ang mga sagot sa tanong na yan, ay magkakaroon ka ng lakas ng loob para magpatuloy sa buhay. Lahat ng mga tao o bagay sa buhay mo na mahalaga sa iyo at umaasa sa iyo ay nararapat lamang ipaglaban. Kaya naman, huwag kang sumuko sa laban at isipin mo mabuti kung ano ang mga bagay na mahalaga sa iyo para magkaroon ka ng motivation at inspiration upang magpatuloy sa buhay. Itong point number 3 din natin ay isa sa mga pinakasikat na motivational speech na ginagawa ng maraming eksperto para sa mga taong nawawalan na ng pag-asa sa buhay. Kaya naman, dapat mong malaman kung ano ang mga bagay na mahalaga sa iyo at yun at kunan mo ng lakas. Number 4. Freedom. The lion has freedom because he fights for freedom. Nasa nature na ng isang lion na malaya siya sa kung ano man ang gusto niyang gawin sa kagubatan at hindi siya takot sa kung ano man ang nasa paligid niya. Ganun din dapat tayo kung gusto nating marating ang success sa buhay. Ikaw yung dapat pipili ng mga bagay na gusto mong gawin at hindi ka dapat nakadepende sa kung ano ang sasabihin ng ibang tao sa iyo. Ikaw mismo ang nakakaalam kung ano ang mga bagay na magpapasaya sa iyo at kung ano ang mga bagay na kaya mong gawin. Piliin mo maging malaya sa lahat ng taong nagiging dahilan ng hindi mo pag-angat sa buhay at piliin mo maging malaya sa lahat ng gusto mong gawin dahil tanging ikaw lamang ang may kontrol sa buhay mo. Number 5. Competence. Ayon sa mga eksperto, ang mga lion ay natutulog ng mahigit 20 hours sa isang araw. So nasa mahigit 4 hours lamang pala ang kanilang oras na kung saan ay gumagala sila sa kagubatan. Halos lahat umano ng oras ng mga lion ay nakahiga lamang sila. Pero ang nakakamangha dito ay hindi sila nagugutom dahil sinisigurado nilang nagagawa nila ang kanilang mga tungkulin sa sarili at sa kanilang pamilya. They get up and get the job done. In life, it doesn't matter how many hours you've put into something that you are doing. It only matters how much value you have created. Be competent. Trabahuin mo yung mga bagay na mahalaga sa buhay mo at bigyan mo ito ng halaga. Kung gusto mong maging successful sa isang bagay, hindi sapat ang oras na inilalaan mo dito para magtagumpay ka. Kailangan mong bigyan ito ng value o dapat mong ibigay ang buong puso mo sa isang bagay para ito ay mag-succeed. Kapag sobrang daming oras ang inilaan mo sa isang bagay pero wala namang kasamang puso ay hindi rin magiging successful yan. Maaaring masayang lamang ang lahat ng hirap mo. Kaya naman sa isang bagay o sa success, being competent is important. Ilagay mo ang buong puso mo sa mga bagay na mahalaga sa iyo o sa mga bagay na kasalukuyan mong ginagawa at makikita mo ang magandang resulta in the future. Ayon sa mga eksperto, marami pa naman daw umanong ibang hayop sa kagubatan na mas malakas pa at mas malaki kaysa sa isang lion. Pero dahil sa mentality ng lion ay mas nagiging malakas ito sa kahit na anong hayop dahil ang tingin niya sa sarili niya ay kaya niya. Importante sa buhay na may tiwala ka sa iyong sarili. Have the courage and motivation to go on sa buhay kahit na anumang pagsubok ang haharapin mo. The most important thing you need to know kung gusto mong maabot ang mga pangarap mo ay tiwala. Tiwala sa sarili na kaya mo. Have a lion mentality. At diyan nagtatapos ang ating video tungkol sa ano ang lion mentality. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, ay pwede mong i-share sa lahat ng kakilala mong gusto rin malaman kung ano nga ba ang lion mentality at kung paano nga ba ito makakatulong para maging successful tayo sa buhay. For more related videos, click on the link below. Thanks for watching and God bless.